Ayan guys, so dahil may coronavirus problem tayong kinakaharap ngayong panahon na to at meron tayong enhanced community quarantine mga boss, hindi rin makalabas ang inyong jeep doctor para gumawa ng vlog. So dito sa mga videos ko na lang sa YouTube, may mga katanungan dito na kailangan kong bigyan ng sagot. So sa video na to mga boss, yung huling video ko regarding dun sa mga owner type jeeps. Tuwing mag-upload ako ng video regarding owner type jeeps, especially do sa Firebird, lagi may mga tanong, lagi may mga comments na bawal na daw ba ang stainless? Hindi na daw ba yan nare-rehistro? Or may mga tanong pa kung pwede bang idaan sa EDSA, pwede bang idaan sa expressway, pwede bang dalhin sa province. Ayan, so lahat ng questions nyo mga boss, isasagutin ko ngayong araw na to. Kaya para malaman nyo mga kasagutan sa inyong tanong, panoorin nyo po ang video na to. So, syempre, ang unang tanong na sasagutin ko, pwede ba sa ang owner type jeep sa EDSA at saka sa expressway? Mga boss, totally ang sasakyan natin, ang mga owner type jeeps natin, hindi naman yan pinagbabawal sa kahit na anong kalsada. Okay? Especially ako, may owner type jeep ako. Kung napanood nyo yung video ko nung sa fuel consumption ng owner type jeep ko, tapos nung time din na kinabitan ko ng carburetor ng motor yung aking owner type jeep, tag-test drive ako niyan mga boss sa expressway. Panoorin nyo yung video na yan mga boss. Yan dalawang video na yan. Expressway ang pinasok ko nung panahon na yan. Okay? So, siyempre sa tollgate pala may personnel na sila eh. Minsan nga may naka-deploy pa dyan na mga NLEX patrol. Pero hindi nila ako sinita, hindi nila ako hinuli. Bakit? Kasi hindi naman bawal ang owner type jeep sa expressway. Ano ba mga bawal sa expressway? Tri-wheels, mga tricycle, yung mga motorcycle na below 400cc, bawal yan. Yung mga sasakyan na dilapidated o yung isang tornilyo na lang mukhang makakalas na yung buong sasakyan. May mga ganun, aminado tayo dyan mga boss, na hanggang ngayon may mga tumatakbo pang sasakyan dyan sa mga kalsada natin na pangit man yung word pero kakarag-karag na. So yan, bawal yan sa expressway. Ano pa yung mga bawal? Siyempre yung mga may pundidong ilaw, yan may mga walang reserve tire, walang seat belt, yan. So karamihan sa mga owner type jeeps talaga mga boss nung una walang seat belt. Okay? So syempre ngayon yung mga nagbi-build ngayon ng owner type jeep, since talagang napakahigpit na ng batas natin regarding seat belt, nagkakabit na sila. Next thing, yung mga walang handbrake. Karamihan pa sa mga owner type jeeps talaga ngayon is wala pang handbrake. So yung mga owner type jeeps na binibuild ngayon, talagang nilalagyan na kasi required ni LTO na bago mairehistro ang isang sasakyan, kailangan meron niyang handbrake. Okay? Tapos nire-require na nga rin mga boss yung fire extinguisher, 'di ba? Pero hindi pa yan totally nasusunod sa lahat ng sasakyan. Kadalasan ang mga meron pa lang mga fire extinguisher is yung mga public transportation vehicles pa lang. Pero pagdating sa mga private, halos wala pa ata. Okay? So ano pa yung hinuhuli? Yung mga top loads, ito yung sample ng top load, papakita ko sa inyo sa picture. Yan yung top load, ginagamit siya kadalasan ng mga owner type jeeps na merong ginagamit nila sa negosyo or sa hanap buhay, okay? Ang top load kasi guys is nire-rehistro yan. Every registration, mura lang naman ang registration ng top load. That is only 100 pesos. The problem is kapag wala kayong registration ng top load pero nakita nila sa sasakyan nyo meron kayong top load, napakalaki ng penalty niyan guys. 10,000 ang penalty niyan. So iwas-iwasan ninyo. Kung meron kayong top load sa inyong owner type jeep, maganda iparehistorin nyo. Ngayon kung nakita nyo sa registration nyo wala kayong top load, maganda tanggalin nyo muna. Kasi pag nahuli kayo mga boss, napakalaking penalty. Nakakapanghinayang. So isa pa nga pala mga boss, sa mga pinagbabawal, syempre kung napapansin nyo may mga pinapakita rin ako dyan ng mga owner type jeeps. Yung mga napakaraming ilaw. Alam niyo mga boss na meron na tayong guidelines sa paggamit ng fog lamps. Okay. So, yung mga abubot na yan, hinuhuli na rin po yan. Okay. So, ang fog lamps kasi talaga mga boss is hindi naman dapat gamitin dito sa city na napakarami nating ilaw. Okay. Ginagamit lang natin yan unang-una kapag malakas ang ulan para maging visible tayo sa iba pang sasakyan. Next thing is do sa mga lugar na talagang limited or walang ilaw. Yung mga rural areas, yung mga liblib na lugar. Yan, pwede tayong gumamit dyan ng fog lamp. Pero ito mga over-displayed na mga
mga owner type jeeps na may napakaraming fog lamp, baka lang mo 20 yata o 10 yung mga fog lamp sila. Actually, bawal po yan. Huhulihin niya, sisitahin, papatanggal, tapos may titikitan pa yung inyong lisensya. So, ang pinaka ano talaga dyan mga boss, headlight lang. Tapos kung magkakabit kayo ng fog lamp, siguro sa bumper, isang pair lang sa bumper. Yun lang ang allowed, pero yung napakaraming fog lamps, bawal po yan. Hindi nyo yung pwedeng gamitin. So, may nagtanong pa rito, nare-rehistro pa ba ang mga owner type jeeps? Yes, mga boss. Nare-rehistro ang mga owner type jeeps as long as sumusunod pa or within driving conditions pa yung mga owner type jeeps natin. So, hindi na yung marerehistro. Of course, unang-una kung smoke belcher na. Hindi na siya makakapasa sa emission. Next thing, kung hindi niya sinusunod yung mga requirements pagdating sa registration, ano-ano yung mga requirements na yun. Siyempre, kailangan kompleto kayo sa tools. Meron kayong early warning device, tapos meron kayong seatbelt, meron ngang handbrake, tapos yung mga required na nakaregister top load, ayan. Tapos, yung kulay, siyempre, may mga owner type jeeps kasi mga boss na madali kasi magpalit. Siyempre, sa mga sasakyan din, ganoon din ba? As long as may budget ka, kung gusto mong palitan ng kulay ang inyong sasakyan, pwede. Pero, pag nagpalit kayo ng kulay, that doesn't mean na doon na natatapos yun. Siyempre, kailangan nyo pa rin na iparehistro yan or ipa-change color doon sa LTO. Hindi yan pwedeng mananatili na kung ano yung preferred nyong kulay, yun na yun. Diba? Hindi pwedeng gano'n. Ngayon, may mga registration or may mga owner type jeep na nakarehistro as galvanized. Kumbaga, walang kulay na indicated doon sa rehistro. So, kapag ka ganun mga boss, hindi nyo pwedeng pinturahan yan kasi nakalagay lang is galvanized lang yung body niya. Kung ano yung kulay ng galvanized na yon, yun lang yung magiging dapat na visible sa inyong sasakyan. Hindi nyo pwedeng papinturahan kasi hindi naman yan nangangahulugan na galvanized ito. Kahit papinturahan ko yan ng kahit na anong kulay is pwede na. Hindi pwede mga boss. Kailangan kung ano yung plain na kulay ng galvanized. Yun lang yung magiging ikikerry niyang kulay. Lifetime. Depende na lang kung magpapa-change color kayo. Okay? Yan. So, sa tanong nyo naman mga boss, kung, ayan, maraming comment dyan. Bawal na ang stainless. Hindi na pwede ang stainless dito sa Maynila or hindi na nare-rehistro ang stainless na owner type jeep or bawal na ang owner type jeep na stainless. Actually mga boss, ako mismo, sa mga followers ko dyan, alam nyo na noon pa, syempre una ako nag-vlog or nag-tutorial doon sa owner type jeep ko. So nakita ninyo mga boss na yung owner type jeep ko is pure stainless. Ayan, so lalabas lang ako, papakita ko sa inyo yung owner type jeep ko. Ito mga boss, yung aking owner type jeep. So, saktong-sakto may sinag ng araw ngayon. So, nakikita nyo yung part na yan. Kahit na sinagan siya ng araw, hindi siya nakakasilaw. Kasi dull finish yung ginawa sa aking owner type jeep. Okay, so pagpasensyahan nyo na nga pala mga boss kung marumi na yung owner type jeep ko kasi hindi ko na siya nagagamit. Last time na nagamit ko to 1 month ago na. So natenga siya dyan kaya nag-accumulate na siya ng maraming dirt. Pero makikita nyo talagang itong owner type jeep ko all over is pure stainless to, from bumper, hood, fenders, diba? Yung sidings stainless yan, pati dito sa loob, pati flooring yan is stainless. Ayan. So ano nga ba yung bawal pagdating sa pure stainless? Ganito yan kasi mga boss. Bibigyan ko muna kayo ng idea bakit nga ba maraming owner type jeeps ang pure stainless kaysa sa mga galvanizado or galvanized. Kasi ang stainless mga boss, matibay kasi yan. Unang-una matibay yan. Pangalawa, hindi yan kinakalawang. So, yung owner type jeep ko lang na ipinakita ko sa inyo. Nung binili ko yun sa may-ari, kung hindi ako nagkakamali, parang ang sabi niya sa akin nun is parang nasa 15 years na sa kanya yung owner type jeep na yun. Pure stainless yun, pero ganun pa rin ang body hanggang ngayon. So, ilang taon na sa akin yung owner type jeep na yun? 9 years na yung owner type jeep na yun. So, kung 15 years sa kanya plus 9 years sa akin, so 24 years na yung owner type jeep na yun. Hindi nabubulok yung kanyang body. Nagamit na namin yan sa hanap buhay. Nakargahan na namin yan ng, kasi yung bayaw ko, namimili ng isda yan eh. Nagtitinda siya ng isda. So, kinargahan na namin yan ng isda. Okay, so, alam nyo naman kapag isda, tubig, alat. Ang kalaban ng mga bakal, tubig, alat. Okay. So, yung, nakita nyo yung stainless ng owner type jeep ko, ganun-ganun pa rin siya. Lumabo yung flooring kasi nga natutuluan siya ng tubig, alat. Pero, hindi siya kinalawang. Okay.
hindi siya kinalawang. Yun yung kalaban ng mga galvanized. Kaya kung mapupunta kayo ng Malabon, may builder doon sa Malabon ng mga stainless na owner type jeep. Shout out kay Sir Kev Velasco. Yan, kaibigan ko yan. Builder yan ng Severo Classics. Ginagawa niya mga FPJ na owner type jeep. Ayan, napakaganda niyang gumawa ng mga FPJ. So, minsan ko na rin siya na-feature dito sa aking channel. Tapos, talagang mga stainless. Kadalasan, ang ginagawa doon sa Malabon is mga stainless kasi ultimo hangin daw nila ron is maalat. Kahit hindi nila nilulusong sa baha yung kanilang mga owner type jeeps. Katagalan kapag galvanized ang body, kinakalawang pa rin. So ibig sabihin, syempre, yung hangin kasi minsan may kasamang hamog, 'di ba? Lalo na sa umaga. So kakapit 'yan sa any part ng inyong sasakyan. So kung galvanized or galvanisado yung body ng inyong sasakyan, may tendency talagang kalawangin 'yan. And in the future, mas maikli ang magiging buhay niya kumpara sa stainless. Sa stainless kasi hindi naman masisira yung body eh. So kung sakaling kinalawang ng ibang parts, let's say yung chassis kasi bakal talaga 'yan. 'Di ba? Tapos yung ibang parts pa niya, mga muelle, yung muelle or lip spring, yung mga I-beam, iba pang mga metal parts, yun na lang yung kakalawangan. So yung papalitan nyo na lang. Pero yung mismong body, yun pa rin yung gagamitin nyo. So making lifetime yung body ng inyong owner type jeep. Kaya marami ang gumagamit ng stainless. So ngayon, bakit sinabing bawal ang pure stainless? Actually, boss, hindi naman bawal ang pure stainless. Kahit maghanap kayo ng memorandum regarding sa stainless owner type jeep, hanapin nyo yan. Wala kayong makikitang memorandum na ganyan na bawal ang pure stainless. Ano ba ang bawal? Ito mga boss, ang pinakabawal yan. Yung makikintab na stainless. Kasi ang stainless natin mga boss, literally, may balot na plastic yan. May papakita ako ng sample, kaso tricycle lang to. Pero makikita nyo pa rin na sample pa rin yan. May ganyan yung itsura niya. May balot siya na plastic, di ba? Pag tinanggal nyo yan, makintab talaga yan. So, ang ginagawa ng mga builders dyan, nililiha, pinalalabo. So, yung owner type jeep ko, makita nyo kaya ganyan yung kalabo kasi niliha yan. Okay? Ang tawag sa ganyang klase ng owner type jeep stainless is dull finish. So, yan, hindi yan ipinagbabawal. Kasi nga, nakita nyo naman sa video, di ba? Kahit tirik yung araw, tinamaan siya na sinag ng araw, pero hindi siya nakakasilaw. So, hindi yan pinagbabawal. Kasi ang mga kotse nga di ba, lalong-lalo na yung mga bago, makikintab yung coating yan eh. Kapag tinamaan niya na sinag ng araw, nakakasilaw na rin yan eh. Pero, hindi nila yung may pagbabawal kasi nga, ganun talaga ang coating ng kotse. Pagdating naman sa stainless mga boss, may konting glare yan or may konting silaw yan, pero hindi yan nakakasilaw. Katulad ng mga fully buff or yung mga talagang pinakintab pa. Kasi, pag binalatan nga ang stainless, makikita nyo makintab na yan eh. Ang ginagawa ng iba mga boss, binabuffing pa yan para kumintab na halos pwede ka nang manalamin. Yun yung bawal. Kasi, yan, papakita ko sa inyo sa picture. Pag tinamaan yan ng sinag ng araw, ayan, ang lakas ng reflection yan. Katulad yan ng reflection nga ng salamin na tinutok mo sa sinag ng araw, pag tumama sa mata mo, ang sakit. Nakakasilaw, di ba? So, ganun niya. Kaya bawal ang stainless. Pero, kung dull finish, hindi yan bawal. Kasi kung talagang bawal yan unang-una, wala na magbibuild ng stainless na owner type jeep. Syempre, ang mangyayari dyan? Puro galvanized na lang, di ba? O kaya naman, kung talagang bawal yan, bakit marami pa rin na nare-rehistrong sasakyan or jeep, owner type jeeps na stainless naman, di ba? Kasi as long as sinunod mo yung guidelines na kailangan malabo yung stainless, marerehistro yan. Marerehistro mo yan. Depende na lang doon kung may nakikita man kayo mga owner type jeeps or mga jeepneys na makikintab pero nare-rehisto, pwedeng sila dumaan sa under the table. Alam nyo na, syempre hindi natin maiiwasan niya sa government. Meron pa rin mga crocodile dandies dyan. Yan, mga crocodiles. Okay? So hindi natin maiiwasan yan pero hindi ko nila lahat. Syempre may mga tao pa rin mga boss na inuuna pa rin nila yung dignity nila kaysa dun sa pera. Okay? Balik tayo sa stainless mga boss. Ano ba yung mga pwedeng solusyon? Kung ako kasi tatanungin, syempre kami owner type jeeps ako. May owner type jeep ako. Gusto ko stainless kasi nga gusto ko tumagal siya. Para kung may kakalawangin man dyan, yung chassis na lang, yung under chassis, yung mga bakal-bakal na lang, madaling palitan. Diba? Kasi kapag yung body, ang kinalawang dyan, medyo mahal. Unang-una medyo mahal. Tsaka, mababago na yung design eh. Yung itsura nung mismong owner type jeep mo pag yung body yung papalitan, mababago na. So ano yung kung ako gusto ko stainless pa rin, ganito ang pwede nyo solusyon. Una, gayahin nyo katulad sa akin.
paliha, ililiha nyo. Syempre, magbabayad lang kayo na additional. Kung ano kayo, minsan sa ganung owner type jeep, ang pagpapaliha ng ganung buo, minsan nasa 5,000. Depende kapag katropa mo yung magliliha, mas makakamura ka. Pero kapag sa mga talyer, sa mga shops, mas mahal. Okay. So, kung may kakilala kayo na marunong magliha ng stainless, hindi naman yung parang nililiha lang ng kamay. Kasi ang ginagawa niya mga boss, yung liha, yung kahoy siguro 2x2, ibabalot sa liha. Tapos tsaka, parallel yung pagliliha dyan. Hindi yung barang kinakamay lang para lumabo. Pangit yun pag ganun ang ginawa. Okay, so talagang mabusisi yung pagliliha niya. Ngayon, kung namamahala naman kayo sa pagpapaliha, meron pang isang solution, yung pagpapasticker. Pagpapasticker nung body nung inyong owner type jeep. Kaso, syempre kapag in-stickeran yan, kailangan nyo pa rin mas secure or ma-assure na nabalutan yung lahat ng makikintab na parts. Hindi pwede may sticker nga, pero 25% lang nung body ng owner type jeep nyo yung may sticker, 75% nakakasilaw pa rin. Bawal pa rin yun. Kailangan siguro almost at 90% man lang ng body ng owner type jeep ninyo is natakpan ng sticker. Pwede yon. Tapos, last thing, pintura. Napipinturahan ng stainless mga boss. Isa sa mga kilala kong nakapagpintura ng stainless, sila Sir Key Velasco, no, dumalaw ako sa kanyang workstation, sa kanyang bahay doon sa Bulacan. Ang ganda, ang dami niya owner type jeeps. Panoorin nyo, ang dami kong pinakitang owner type jeeps niya doon. Merong owner type jeep doon guys na stainless pero pininturahan nila. Kumapit. Okay, so diskarte yan ng pintor, diskarte ng gagawa yan para mapakapit ng maayos yung pintura sa stainless. Okay. So kapag, syempre, pag pininturahan ng stainless, kung ano yung kulay ng pintura, yun na yung rehistro niyan. Diba? Ayan. So, yan yung mga solution na pwede nyo gawin kung gusto nyo pa rin talaga ng stainless. Okay? So, nililinaw ko mga boss, wala pa tayong batas na nagbabawal na hindi na marerehistro or bawal na ang stainless sa NCR at sa buong Pilipinas. Hindi pa po yan bawal mga boss. Bawal lang yung nakakasilaw. So, yun yung nililinaw ko sa inyo mga boss para alam din nating lahat. Kasi ako mismo is owner type jeep owner. So, ayan na mga boss. So, sana'y nasagot ko ang tanong ninyo ngayong araw na to tungkol sa mga owner type jeeps. At sana'y matapos na rin ang problema dyan sa coronavirus na yan na makalabas na ako. Puro na lang ako dito sa bahay nagbablog. Okay. So, maraming salamat sa inyong panonood mga boss. Kita-kita tayo sa susunod grupang mga videos. So, kung hindi pa rin ako makakalabas, malamang dito lang muna ako sa computer ko. Haharap lang ako sa inyo sa camera at sasagutin ang inyong mga tanong. Maraming salamat po.